Buy cheaper with Agoda. So this is my reaction to Love See the series. Charge kasi ako. Actually, nanonood din ako dito sa iPad ng press ko nila. Wait lang, ano bang? Ngayon ko muna. Nanonood na ako. Oh my gosh. Ako na lang. 4 minutes. Almost 5. Again. Naka-full volume yan. Taas na rin yung brightness. Sarap pala ito.ฮัลโหล ฉันขึ้นเรือมาแล้วฉันสงสัยแล้วนะว่าทำไมนายถึงอยากฉันลงใต้นะกันแล้วไหนอ่ะคนที่จะมารับฉันอ่ะคุณต้องหลับใช่ไหมครับ Ang shell yung niya po, may LV siya. May LV siyang, what do you call that? Bag. Ano tawag dun? Luggage. Tapos, girl, ano tawag dito sa Pilipinas? Parang tuk-tuk. Hindi siya tuk-tuk eh. Hindi siya tuk-tuk sa Thailand. Parang back ride. Shit, I forgot. Kakatapos ko lang panoorin yung Love Can Buy Me Love. Kakasabi lang yun ni Bingo eh. Basta yun. Yun, oo. Oo, dami ko sa EXO. Ba yan, nakatigang tuhod ko. Wait lang. Basta yun. Yun yan. Shit. Diba taas kasi ng brightness kaya hindi ko makakita. Ayan. So, yan, oo. Di ba may ganyan dito sa Pinas? Ayan. Anyway. อย่าบอกนะว่านายคือคนที่จะมาฉันอ่ะฉันจะกลับบ้าน I want to go home. ฉันจะกลับอย่างนี้เลย She's an author, pero introvert siya. Na all author is introvert. สวยจังยินดีต้อนรับสู่เกาะของเราครับพี่เป็นแขกพี่หมุดใช่ปะเขาเป็นคนดังประจำเกาะสาวๆกิ๊กเกี่ยวกาวเลยไม่ต้องมาประชันผมเล่าแล้วคุณฟังดีกว่าฉันไม่อยากรู้แต่ผมอยากเล่าฉันไม่อยากฟังอันนี้นะคุณไม่ที่ฉันต้องจ่ายเท่าไหร่ถึงจะเลิกกวนประสาทฉันนะเบียร์สื่อพวกมาได้ไหมครับมีอะไรช่วยบอกหรือเปล่า5,000พอไหมหรือ7,000นะหรือ15,000ผมยอมตั้งแต่5,000แล้วคุณนายว่าถ้าเกิดฉันลงมาใต้จะเอเดียทำงานไงแล้วนายยังส่งไอ้บ้าที่ไหนมารับฉันอีกอ่ะถึงฉากพรุ่งนี้อีกแล้ว Watch scene. Alam mo, hindi ako fan ni Guy, pero way siya magkwento is, ang dali niyang gawin yung storya ng breakup scene, ng mga breakup scene. Super ine-enjoy niya yun. Ang NC scene, or rated R, rated 18,
since, parang, ano ba, paano ba pag-explain niya nun? Parang, madali rin naman daw. Mahirap. Siguro, tapos ang nahirapan siya breakup scene or death scene ng person, hindi siya nahirapan. Pero kapag aso or puppy, hindi siya nahihirapan. Ay, nahirapan siya pag ano. Yun lang yung nakikita ko sa mga tweet niya, sa mga ina-answer niya. So, yeah. Ulit. Pero na-curious ako, ano naman yung scene na yun? Breakup scene siguro. Ito naman ako. Kasi meron naman, anyway, can you tell me? บอกกูได้ไหมว่าทำไมเวลาเขียน Then you write this ฉากรัก section. มึงถึงต้องมีเซ็ก This is the reason for Ay, yung nga pala, active nga pala yung character dito ni Pete. I forgot. Shit. กับใครสักคน ฉันจะไม่เอานายขึ้น Siguro ano lang to, isa sa scene na sinusulat niya. Yung smirk ng smirk, tama, yung smirk ng ngiti talaga ni Port, yung nagdadala eh. Yun lang sabi, diba? Sabi ko nga eh, mananood ako. Dal-dal ka pa eh. Anyway, นี่ก็ไม่ใช่เดียว mm.ร้อนแล้วคุณถ้าคนเรียนน้อยอย่างผมเขาจะไม่ผิดระหว่างเราสองคนจะมีแค่ข้อตกลงไม่มีอะไรมากกว่านั้นใช่ไหมครับ ฉันบอกแล้วใช่ปะว่าฉันไม่เชื่อเรื่องความรัก ไม่ศรัทธา ไม่คิดด้วยซ้ำว่ามันมีอยู่จริงอะเรื่องระหว่างเรา มันไม่มีอะไรไปมากกว่าเซ็กหรอก ว่ามึงคงช่วยพี่วีไม่ได้หรอก พี่วีหาคนอื่นมาว่ามึงคงช่วยพี่วีไม่ได้หรอก พี่วีหาคนอื่นมาตอบให้แทนดีกว่า พี่วีทำอะไรเนี่ยเองไงเบย์มิชชั่นไม่ต้องบอกกับพี่ตอนไหน จะพาฉันไปไหนอะปล่อยนะเว้ย ลืมไปแล้วเหรอ ว่าฉันจ่ายเงินให้นายเขาเป็นหมาผมเขาเป็นหมาคุณอยู่แล้ว เท่าไหร่คุณรู้อยู่แล้วคอร์สดำนั้นเถอะราคาเท่าไหร่ ฉันถามว่าต้องจ่ายเท่าไหร่ ถ้าจะพาในกับกรุงเทพด้วยอะ พี่วีทำไงดีพี่รักซื้อผู้ชายกับอ่าฮัลโหล
pera. Wala lang. Hindi kasi ano, nag-explain lang ako, ha? Siya rin yung anak na, ewan ko kung anak na siya ng ano, Billy Babe sa The Sign special episode. Pero, ay! Okay. พี่จะทำให้ Uncle? So, pamangkin niya. Okay ka. เขาต้องรับพี่คุณจะกำหนดอะไรก็ได้ จะจ่ายเท่าไหร่ก็ได้ได้แต่สิ่งที่คุณกำหนดในกระดาษนี้ได้คุณห้ามไม่สำหรับคุณไม่ได้ Si Ja. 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 Nagbabalik sa Mimay Production. Kapul ka. Si Ja. Sana yung Ja, yung character niya is connect sa Don't Say No, no, para masaya ako, pero huwag na natin ano yung first. Kasi parang wala siya sa Thailand eh. Sa Thailand ba siya? Pero knowing na si Ja nandito, okay na ako, darn. Ulitin natin yun. แต่สิ่งที่คุณกำหนดในกระดาษไม่ได้ คุณห้ามไม่สำห Diba, รับ naka 11 minutes na ไม่ ako. ได้ Para nakatapos. Hoy! Ano ba? Nakakainis naman. Nakakainis naman ito naman, ha? May kami pala na nalawar. Sino kaya ito? Curious ako. Kasi iba yung tingin niya doon sa dalawa eh. Pero mas curious ako dito. Naiinis ako. Kinikilig ako kasi yung sabi ko, hindi na ako aasa na may cameo ang boss noon. Kasi, asa? Girl! May cameo. Pag ito sa Boy Next World, walang cameo ang port. Itigil na kasal. Oh, kasal ba? Itigil ng series. Tara! Hindi, okay lang naman. Kasi parang, syempre, nagsimula sila as Pita Boys. Boys Love. Boys Love. Sa Pita Boys. Cameo lang naman. Cameo lang. Diba, sira-sira pa yung mukha ko eh. Anyway. Gosh.คุณต้องรับมาเสมอคุณต้องรับ9-10คุณให้ผมเท่าไหร่ไม่สิ่งนี้คุณ ผมว่าสิ่งที่ผมเนี่ยดีอยู่นะ แต่10เนี่ยก็ยังน้อยไป ผมว่าน่าจะต้องเต็มสัก100คุณ8ฉันให้8นี่เด็กไม่อ่านหนังสือเหรอ ได้แค่8น้อยชิปฉันชอบเลข8 Hindi naman. Ewan ko. June 9. Sana sana ang Saturday. Tsaka Tuesday schedule ko. Wala masyadong gagawin. Para nakafocus ako sa love scene.
Sinerte lang talaga ako na wala akong pasok ng Friday, ng Monday. Girl, 1 year mo pa ito mapapanood. So, yeah. Balitaan mo ako. Kasi ang chika, this is current time is 2024 ang start ng shoot ng Love Boy Next World. So, nag-air na ba or what? So yeah, I just want to ask. And anong episode yung boss noon? Kamiyo. Tsaka si Ja. Anong role ni Ja doon? Tsaka sino yung nanay nun? Paano siya yung pamangkin ni ano? Oh my gosh. Aaralin ko yung mga pangalan nila. Kunwari, wala akong iniisip na for this term, may event. Pamapanood mo pala ito. Internship mo na pala. So, good luck, loves. Cheers!